sa'yo? Sino sabi sa'yo? Hindi ba lang nanonood dyan? Pag-pinusan ko yan, ang dami na. Ay, kuniwa, di namin mga live mo. Siyempre, magdura dyan. Nakakaroon ko na view. Pagkakala guys, malang. Dahil mga magdaro ko ng dyan. Pagkakala ko sa amin. Ay, wala din na yung i-talent sa yung live. Oh. Ano ito nito? Oh, di ba? Oh, may tatlo na guys. So, 3,000. Ano? Wala, hindi ba yun? Mga pag-vlog na yung nung ako. Hindi kami maulan ako. Oo. Sabi yan, nakapinti kami niya. Nakapinti kami. Ano? Ano? Ano mo ano kami? Yes, sir. Siyempre, Santa kayo guys. Pinag-inom mo ngayon kasi mabait na ako. Kahit sabihin. Uy. Thank you for ano dito 3,000 viewers. Okay, thank you Free Fire Kak. Thanks for coming. Ayan, bigyan mo na, try ka. Tara, AJ, try ka. Para na pa. Oo, mag-away. Bigyan na sa po. Ha? Update yan. Ito ba, sabihin ko yan? Ito eh. Sa'yo. Ano ba yung ito ka? Suwa mo na nga. Hindi ko pa nga ako kung paano papayag ng kusina. Ako matawag ko. Akin na. Para saan ba to? Ha? Pwede ka ba? Parang Muslim ako kung pwede ka. May pasok ka na. Tatlong araw yun. Dalawa lang. Parang gagawang sila pa lang. Yung mga para kami pagbalik na. Ang budget? Ang budget natin? Hindi kayo, lagi. Ha? Kami. Ang budget natin? Kami, hindi kami tama. Budget. Dito sa bahay, ang budget namin sa bahay. Ang budget namin to. Wala kaming pera. Patay ko ba? Ayun na, ang pagkita rin. Pagkita. Wala kaming pera. Ako, sabi ko pa. Ha? Nagsisi ka ba? Ano? Para gusto ko yung sumay. Talagang sisi ako kasi wala lang nila, no? Dalawang Paminsan-minsan ay sandali na lang. Free
Pag-updates mo kami Kakabalik Isa